Naging mapaghamon ang nakaraang taong
Naging mapaghamon
Naging mapaghamon ang nakaraang taon.
Naging mapaghamon ang nakaraang taong panuruan dulot ng COVID-19. Ang ating dibisyon ay nagkaroon ng iba't ibang pamamaraan upang patuloy na maihatid ang edukasyon sa bawat mag-aaral. Hindi naging madali ang ating pinagdaanan. Subalit, dahil sa ating pagkakaisa, nalampasan natin ang mga hamong kinaharap at patuloy na mapapagtagumpayan ang anumang pagsubok na kakaharapin. Kaya naman, sa muling pagbubukas ng pasukan, muli tayong magbuklod, magsama-sama at magbayanihan para sa ating mga paaralan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ang aking pagbati sa ating panauhing pandangal na si Undersecretary Tonesito M.C. Umali, Esquire. Sa ating mga local chief executives mula sa provincial government hanggang sa local government units. Sa ating pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Ginang Nene Rosal Merioles, CESO 5. Sa ating mga katuwang na tagapamanihalang pansangay na sina Ginoong Fernando C. Macaraig at Ginoong Joel E. Kaulboy. Sa ating CID Chief, Ginang Maria Dorothy L. Daniel. Sa ating SGOD Chief, Ginoong Mark Anthony H. Rupa. Sa ating mga Education Program Supervisors, mga taga-Masid Pampurok, mga punong guro, mga magulang, sa ating mga butihing education partners, lalong-lalo na kay Ginoong Jeffrey O. Tarayaw ng One Meralco Foundation Incorporated, sa mga mag-aaral at sa inyo pong lahat, ang aking pagbati. Kayo'y nanonood ng 2021 Division Brigada Eskwela Kickoff Ceremony. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka lang makitig, sa manlulupig, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bugaw, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw na kailan pa may di magdidiling. Luma ng araw ng walhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mag-aapi, ang namatay ng dahil sa'yo. Ama naming sumasalangit, Panginoong maylalang sa langit at lupa, aming ipinagbubunyi ang iyong kadakilaan. Kami ay nagpapasalamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat sa iyong walang humpay na pagmamahal. Ikinalulugod namin ang iyong pag-akay sa amin bilang isang bansa sa krisis na aming nararanasan. Kami ay lumalapit sa iyong kadakilaan. Itinataas namin sa iyong pangalan ang mga namumuno sa aming kagawaran. Pagkaloob mo sa kanila ang katatagan para sa mga desisyong nakaatang sa kanilang mga balika. Gabayan mo ang kanilang mga hakbang sa pagsulong ng edukasyon sa bansa. Hinihiling namin na iyong ipadama ang pagdamay, pagkalinga at proteksyon sa aming mga guro, mag-aaral at mga magulang anuman ang kanilang pinagdadaanan. Patnubayan mo ang lahat ng mga guro sa pagpapatuloy ng kanilang paglilingkod sa bayan at bigyan ng proteksyon sa lahat ng panahon upang ang kanilang mga tungkulin ay magampanan. At sa pagbubukas ng taong panuruan 2020 hanggang 2021, ipinagkakatiwala naming sa iyong mga kamay ang walang hanggang paggabay sa aming pagtahak tungo sa maliwanag na bukas. Naniniwala kami na aming malalampasan ang lahat ng pagsubok
sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Ito ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus na iyong pinakamamahal na anak at aming tagapagligtas. Amen. Beloved Bicolanda, on the Virgin open their Francia, renowned for feeling up and sealing from dawn to dusk. We're singing our praise to thee. Burning flames, sparkling rivers and seas, hills and mountains, trees adorn. From the shores across the seas, all nature's give to thee. Above, Bicolanda, Bicolanda, our native land, behold. Alpay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. Sinis o Irigaw, Nagalikaw, Ligas, Itabaco, Sorsogon, and Masbate, a port of noble hero, land of the free. Oh, Mount Mayon is watching over thee. Bicolanda, Bicolanda, the home of the Oragons. Fearless warriors, all yet wait. The truth and dignity we give. Bicolanda, Bicolanda, the home of the Oragons. Fearless warriors, all yet wait. The truth and dignity we give. The truth and dignity we of a changing world, they're standing tall, adept at dealing with whatever life upholds. With the skills, the wit, and wisdom all aglow, they'll find their dreams wherever they behold. Guided by the Almighty, they dwell in harmony, with their coastal land and all its nature's grace. Hail to every Masbate, then you learn to stand. In power they will make our country stand. To make the field is so much fun and joy in learning. To keep them safe in every need and right protected. To nurture them and let their passions glow and burning. To light their path and lead them to a righteous life. This is the dream of the division of Masbate, a lifelong quality education for her children. Hand in hand with the leaders, teachers, and the whole community, every noble dream of Masbateños will come true. This is the dream of the division of Masbate, a lifelong quality education for her children. Hand in hand with the leaders, teachers, and the whole community, every noble dream of
Masbateños will come true. Come true. Bilang panimula, pakinggan natin ang pambungad na salita ng ating Assistant Schools Division Superintendent, Ginoong Fernando C. Macaraig. To our Schools Division Superintendent, Ma'am Nene Armerioles, to Sir Joel E. Kaulboy, ASDS for Secondary Schools, to Sir Mark Anthony H. Rupa, our SGOD Chief, to Ma'am Dorothy L. Daniel, our CID Chief, to Sir Alex G. Poldo, Division Partnership Focal Person, to all other colleagues in SDO Masbate Province, to our valued partners in the continuous implementation of Brigada Eskwela, to all others in attendance, friends, a pleasant and wonderful morning to everyone. May I convey my appreciation to the SGOD family, especially to the Social Mobilization Unit, for its determination to further strengthen our partnership with various agencies and offices despite the prevailing challenges of time. Pandemic tends to immobilize the society, but SDO Masbate Province has its SOCMOB continuing to mobilize members of the society who have the willingness to work with SDO Masbate Province. Of course, same appreciation goes to everyone in attendance for making yourselves available for this 2021 Brigada Eskwela Division Kickoff ceremony and be part of this noble and laudable activity. The kickoff that we will do today signifies a strong commitment of every participant to ensure that our learners are provided with the best opportunity to enhance their reading skills and hopefully would result to better overall performance of every Masbateño learner as he or she achieves his or her dreams. Again, this reminds me of the lyrics of our division hymn that says, hand in hand with the leaders, teachers, and the whole community, which includes our Brigada Pagbasa partners, every noble dream of Masbateños will come true. On behalf of the Superintendency of SDO Masbate Province, I warmly and gladly welcome you all to this 2021 Brigada Eskwela Division Kickoff Ceremony. Mabuhay ang SDO Masbate Province. Maraming salamat po, Ginoong Macaraig. Tunay ngang sa ating pagtutulungan, walang suliranin ang hindi kayang masolusyonan. Ang Kagawaran ng Edukasyon, Rehiyon ng Bicol ay naglunsad ng isang programa upang matulungan ang mga mag-aaral na maging bihasang bumasa. Ang programang ito ay tinawag na Brigada Pagbasa. Panoorin po natin ang ilan sa mga highlights ng implementasyon ng Brigada Pagbasa sa ating dibisyon. We have had
Ako po si Joel A. Villabrel, proud to be a Brigada Pagbasa volunteer mula sa paaralan ng Vicente D. Alboro High School. Ako si Janvol S. Zabico and proud to be a Brigada Pagbasa volunteer from Vicente D. Alboro National High School. Ako si Maribel Villaganas, proud to be a volunteer of Brigada Pagbasa mula sa paaralan ng Vicente D. Alboro High School. I am Jenny Ayunting, proud to be a Brigada Pagbasa volunteer from Vicente D. Alboro High School. Ako po si Maika P. Versades, proud to be Brigada Pagbasa volunteer mula sa paaralan ng Vicente D. Alboro High School. Napansin natin na hindi sa pagpapaganda ng ating mga paaralan nakasentro ang Brigada Eskwela ngayong taon. Ito ay bilang paghahanda sa muling pagbukas ng pasukan sa bagong normal na edukasyon, kung saan ang mga magulang ay hinihimok na makilahok sa mga programa na naglalayong mahasa ang kanilang kapasidad bilang mga learning facilitators ng kanilang mga anak. Ito ay nakasentro rin sa partnership initiatives na nagbibigay daan na maisakatuparan ang Basic Education Learning Continuity Plan. Sa puntong ito, pakinggan po natin ang mensahe ng ating minamahal na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Ginang Nene Rosal Merioles, CESO 5. Kasabay nito ay ang pagpapakilala sa ating panauhing pandangal ngayong araw. Sa ating Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships and Project Management Service, Tunisito MC Omale Esquire, Chief Executives ng mga lokal na pamahalaan mula sa provincial, municipal at barangay na level, sa ating mga Assistant Schools Division Superintendents, Sir Joel E. Coalboy and Sir Fernando C. Macaraig, Chief Education Supervisors, Sir Mark Anthony H. Rupa and Ma'am Maria Dorothy L. Daniel, Public Schools District Supervisors, mga punong guro, sa ating mga bayani, ang ating mga guro, sa ating mga education partners,
lalong-lalo na kay Ginoong Jeffrey O. Tarayaw ng Juan Meralco Foundation Incorporated, sa ating mga mahal na magulang, mga mag-aaral, sa lahat ng nanunood sa kani-kanilang mga tahanan o istasyon, isang taos-puso at tunay na pagbati mula sa Kagawaran ng Edukasyon, tanggapan ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan ng sangay ng Masbate. Lubos ang aking paniniwala na sa kabila ng pandemya at mga suliraning ating kinakaharap, ay nananatiling positibo ang ating pananaw sa buhay na ating tinatahak. Isang taon na ang nagdaan, ngunit hindi pa rin madali sa atin ang mamuhay sa bagong normal na panahon. Ngunit sa kabila nito, patuloy tayong nakikibaka upang mapagtagumpayan ang hamon ng kasalukuyan. Sa pagbubukas ng taong panuruan, 2021 hanggang 2022, ang ating kagawaran ay muling susubukin ang pagkakataon. Sa pangalawang taon ng ating implementasyon ng Modular Distance Learning at Radio-Based Instruction or RBI, nakahalili ng tradisyonal na face-to-face learning. Ang ating mga paaralan ay muling sasabak sa bagong angkop na paraan upang makapagbigay ng dekalidad na edukasyon. Ito man ay hindi 100% epektibo, ngunit ito ay nararapat. Ito ay kailangan. At bilang paghahanda sa pasukan ngayong taon, inilunsad natin ang Brigada Eskwela upang himukin ang mga lokal na pamahalaan, mga pampublikong ahensya at organisasyon, pribadong sektor, mga magulang, at iba pang mga stakeholders upang suportahan tayo sa ating adhikaing makapaghatid aral sa mga kabataan. Ang Brigada Eskwela ay 18 taon nang isinasagawa at hindi maikakaila na ito ay isa sa pinakamabisang programa upang makapaghanda ang mga paaralan at mapunan ang iba pang mga pangangailangan na maaaring hindi saklaw ng kanilang kakayahan. Sa Brigada Eskwela, napag-isa natin ang buong pamayanan na maging bahagi ng operasyon ng mga paaralan. Sila ay naging saksi sa bawat hirap ng preparasyon sa pagbubukas ng klase at sila ay naging bahagi rin ng tagumpay nito. Tunay ngang ito ay simbolo ng pagkukusa at pag-aaruga. Sa Brigada Eskwela, nagkakaroon ng pag-asa. Sa Brigada Eskwela, tayo ay nagkakaisa. Ang Brigada Eskwela, tulad ng nakaraang taon, ay nakasentro sa mga gawaing naglalayong hasain ang ating mga magulang na gabayan ang kanilang mga anak sa kanilang pag-aaral. Ito rin ay nagbibigay diin sa mga partnership initiatives na dapat isagawa ng ating mga paaralan upang matagumpay na isa sa katuparan ang Basic Education Learning Continuity Plan. Isa sa mga pangunahing gawain ng 2021 Brigada Eskwela ay ang Brigada Pagbasa na sinimula noong buwan ng Hulyo. Kami ay buong pusong nagpapasalamat sa ating mga volunteer tutors, readers, volunteer book donor, at volunteer support. Kayo ay tatatak sa isipan ng mga batang natutong bumasa at ito ay dadalhin nila hanggang sa kanilang pagtanda. Tayo ay umaasa na sila rin ay magnanais na tulungan ang mga mag-aaral pag mayroon na silang sapat na kakayahan. Patuloy po nating ibahagi ang ating oras, talento at serbisyo upang matulungan kaming tiyakin na ang bawat mag-aaral sa aming pangangalaga at pangangasiwa ay matututong magbasa, magbilang, at unawain ang bawat ideya,
o aralin na ibibigay sa kanila. Sa pagsisimula ng ating palatuntunan, isang karangalang ipakilala ko ang ating panauhing tagapagsalita mula sa Kagawaran ng Edukasyong Sentral sa pamamagitan ng presentasyong ipapalabas. Ating bigyan ng mainit na pagtanggap ang ating panauhin sa anumang paraang nararapat kung siya ay kasama natin sa pisikal na presensya. Sa muli, magandang araw sa ating lahat. Tayo ay magsama-sama at magkaisa. Tayo ay magbayanihan para sa ating mga paaralan. Tara na, mag-Brigada Eskwela! He passed the California State Bar examinations in February 2004, took oath, and admitted to practice law and as member of the California State Bar on June 1, 2004. He was admitted to practice federal law in the United States Federal Court, Eastern, Southern, and Central District of California. He was also admitted as member of the American Bar Association in 2004. He finished Bachelor of Science in Legal Management at the Ateneo de Manila University and completed his Juris Doctor degree at the Ateneo Law School. He was conferred a doctorate degree in Public Administration, honoris causa, by the Polytechnic University of the Philippines on April 15, 2015. He was also featured by the Philippine Star on their 32nd anniversary as one of the most notable and accomplished Filipinos of 2018 who best represent the state of the Filipino today. He is currently a part-time lecturer at the graduate program of the University of the Philippines, National College of Public Administration and Governance, and at the Polytechnic University of the Philippines, Master in Educational Management and Doctor in Educational Management. Presently, he is the Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships, and Project Management Service of the Department of Education. Ladies and friends, let's welcome Undersecretary Tonesito M.C. Umali, Esquire. Magandang umaga po sa inyong lahat. Talaga pong malaking karangalan na makasama ko po kayo ngayon live. Ang ating pong napakahusay na Schools Division Office of Masbate Province sa ating pong Brigada Eskwela Kickoff. Nagpapasalamat din po ako kay SDS Nene Mirioles po natin at dun sa pinrepara po ng division na napakagandang video bilang pagpapakilala po sa atin. Marami pong salamat, napakahusay po nito. Ako po'y nakikinig mabuti dun sa mensahe ng ating SDS Nene. Marami po siyang magandang nabanggit, ngunit we could zero in on some of the focus that she said our Brigada Eskwela, and very correctly and very well said, we should focus on for this year's Brigada Eskwela. Pinag-usapan po niya yung parents' role, papel na dapat gampanan ng ating mga magulang. Nabanggit na rin po yung ating Brigada Pagbasa, nabanggit din po, napakahusay. Meron po pala tayong malawak na TV and radio-based instruction na nangyayari po sa Schools Division Office of Masbate Province. Alam po ninyo, Ma'am Sir, at mga guro at hindi guro kawani po natin sa Region 5 at Masbate Schools Division Office, lahat po ng paaralan na nakikinig po ngayon, Ma'am Sir,
mga partners po natin sa pamahalaang lokal at sa pribadong sektor. Ako po'y umiikot in some way, ay maski po may pandemya, nakakaikot po tayo ng bagyan nung hindi pa po tayo nasa ECQ, katulad ng sitwasyon po natin ngayon dito sa Metro Manila at ilang lugar sa buong Pilipinas. At nakikipag-usap sa maraming magulang, guro, kawani ng ating kagawaran. At talaga pong napakabigat po ng hamon na kinakaharap po natin ngayon. Maski nababanggit po natin itong mga ginagawa natin under the Basic Education Learning Continuity Plan, ay yung hamon pa rin po natin. Maski po doon sa may gadgets, halimbawa, ang kanila pong sinasabi, yung mga bata, mahirap ang internet connectivity, napuputol-putol. Maski yung mayroong internet connectivity, ang sasabihin ng ilang magulang at pati mga guru natin, paano naman po yung aming pang-load. At kung walang gadgets at walang internet connectivity, we solely base on printed modules na dinideliver. At yung TV at radio-based, manonood yung mga bata. At damang-dama ko po at damang-dama po nating lahat, alam ko pong alam din ito ng ating SDS Nene, ng ating regional leadership for Region 5, na ang mga bata, maski nga online, I get information. Sana hindi nangyari po ito sa Masbate. Maski yung may online capability, hindi po lahat talaga nakakapasok. Hindi natin alam bakit maski online teaching, hindi. At kapag bigay ng modules, ang talagang challenge ay nauunawaan ba nila talaga lahat ito. Kung aasahan lamang po natin ang ating mga guro, sa totoo po lamang, bumalik ang modules, nakita po natin na medyo hindi nakakasabay ang bata. Napakahirap, maski may online connectivity, maski may telepono, kung mamanu-manuhin ito ng ating mga guro at tuturuan halimbawa via telephone, via chat, talagang mahirap ito pong kinalalagyan po natin ngayon. At ito pong lahat ng mga hamon na ito na ating kinakaharap ay hindi lang naman po tayo, buong mundo, nais ko pong ibahagi sa inyo. Sa bansang Amerika, advanced na yung kanilang teknolohiya doon. Lahat may access sa internet, may internet connectivity, pero issue pa rin doon kung talaga bang natututo ang mga bata. At yan ang pinag-uusapan po natin ngayon. Sa ating usapin ng Brigada Eskwela, dahil nga hindi na nga po natin pinag-uusapan lamang dito yung dati nating ginagawa na paglilinis, pagkukumpunin ng kung ano mang dapat ayusin, pagpipintura. It's more on partnership activities. We look at the real needs of our schools and what are these needs that may be supplemented and provided by our partners to implement our basic education learning continuity plan. Yun po ang focus po natin ngayon. Napag-usapan kanina, TV, radio-based instruction. Kung mayroon pong mga bata na wala pa rin pong radio, pero siguro mangilan-ngilaman na lamang po yan. And then we find partners at meron po tayo. At gusto ko pong i-engage ang Masbate Province na parang nakapagbigay po tayo ng kundi 25, 50, maaaring mali po ako, ng mga Wi-Fi units. And SDS Nene will coordinate with you, will make sure that some radio units that we receive in the central office, lalong-lalo na meron pala kayong malakas na radio-based instruction, ay makarating po sana sa inyo. Tawagan niyo po yung aming opisina, hanapin po ninyo si Director Edel Carab, si Dove, parang taga sa inyo po siya, at ito pong si Carol, para po natin na maibigay po itong mga radio units na ito. Pinag-uusapan po natin ang mga pag-aaral na hindi po talaga magagawa sa pamamaraan ng araw na ang guro ay nandiyan para umalalay. Magulang ngayon ang ating aasahan, not necessarily yung technical aspect,
but the capability to monitor, facilitate learning, gabayan ng ating mga anak, lalo na kung nasa bandang elementarya po yan, parents, teachers associations, partnership activities, orientation seminars for our parents, yan po dapat ang focus ngayon ng ating Brigada Eskwela. At yung hindi po gaanong nakababasa, at maski yung nakababasa na medyo nahuhuli po sa kanilang aralin, sa kanilang mga activity sheets, hindi po namin kakayanin to kung kami lamang po mga guro natin. Talagang napakahirap po. Paano niya tututukan bawat isa? Diyan po papasok ang ating programang Brigada Pagbasa. Ako po'y natutuwa, nabanggit ni SDS Nenet, may mga videos po ata kanina na medyo madami po tayong nakukuhang mga Brigada Pagbasa volunteers at talaga pong tayo'y natutuwa kasama po yung diin ng home learning spaces na maging maayos po ang lugar na pinag-aaralan ng mga bata. Yan pong dalawa, mga halimbawa po lamang na ating tinututukan sa taong itong school year 2021 to 2022 na Brigada Eskwela. Kung meron po akong mababanggit na isang magandang halimbawa na talaga pong isinulong ang ating programang Brigada Pagbasa, nasa unahang 3 rehiyon, wala po akong kaduda-dudang babanggitin ang Region 5. At dahil po dyan, akin pong pinapasalamatan ang lahat po ng ating liderato sa DepEd at nagkaroon po ng napakagandang kick-off na tulad po na ito. RD Gilbert Sadsad, if you are there, hello po. ARD Ronelo Firmo, mga kaibigan po natin, napakahusay na regional at assistant regional directors na mayroon tayo sa DepEd. At syempre po, usapin ng partnership sa region ang aking boss, usapin ng partnership si Tin Barroso. Hello Tin, how are you Tin? I think Tin is very instrumental sa Brigada Pagbasa efforts po natin. At syempre po muli sa Schools Division Office ng Masbate, aking pong pinapasalamatan na husay. Ako po'y nakikinig sa message po ninyo. I'm very proud of our SDS Nene Merioles, ASDS, para ASDS, makaraig po ba yung nag-welcome remarks o si ASDS Joel na medyo na-miss ko po yan but I was there. Nakikinig po sa inyong lahat. Boss ko po sa pinang-partnership sa Division 11, SDO Chief Mark Anthony Rupa, kasama ni Maria Dorothy Daniel at ang ating Division Partnership Focal Person, Alexander Paul Dapiin, ang ilan pong mga partners po natin na nandito po, pagkakaunawa ko, Mari, live o baka nagbigay po tulad natin, live na nanonood ngayon o kaya ay nagbigay ng recorded messages sa mga pangulo at deans na ating mga partners na higher education institutions na tumutulong po sa ating Brigada Pagbasa. Ang Meralco Foundation, kaibigan po natin President Jeffrey Tarayaw, mga nagbigay daw po ng message of support, Believing Pilipinas International 2021, Miss Hannah Arnold, mga partner po nating radio station, lahat po ng private sector stakeholders na nandito po ngayon, ng school heads, mga guro at hindi gurong kawani po ng ating kagawaran ng iyon, Masbate Province Division, Regional Office, Brigada Pagbasa and Brigada Eskwela Coordinators, lahat po ng mga magulang at mga mag-aaral na nandito po ngayon, nanonood at kasama po ng napakahusay na MC po natin. Marami pong salamat sa inyong lahat sa ngalan po ng inyong Ma'am Leonor Liling Magtolis Briones at lahat ng undersecretaries at assistant secretaries. Dahil po sa inyo, ito pong ating isinusulong na sana ang ating mga anak ay kaya pa ring mangarap at matupad ang kanilang mga pangarap dahil sa ang kanilang edukasyon
ay magpapatuloy, hindi titigil maski sa pandemyang ito ay tunay na mangyayari. Walang kaduda-dudang mangyayari. Marami pong salamat sa inyo. Mabuhay ang DepEd Region 5. Mabuhay po ang Schools Division Office of Masbate Province. Mabuhay po ang kabataang Filipino. I also thank our external partnership service team led by our Director Edel Carag sa National Office kung bakit may mahusay tayong Brigada Eskwela. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang kabataang Filipino. Tayo na, brigada na. Bye! Maraming salamat po. Truly, it takes an entire village to educate a child. At yung mga programa po at advokasya ng aming dibisyon, hindi po magiging matagumpay kung wala rin ang suporta ng hindi lang isang organisasyon, kundi ng maraming organisasyon na nagtutulungan para maihatid ang edukasyon sa bawat Masbateñong mag-aaral. Salamat sa muli po sa mga nanonood, Yusek Tunesito MC Umali Esquire. Kasalukuyang ginaganap ang signing ceremony ng Memorandum of Agreement on Brigada Pagbasa sa pagitan ng SDO Masbate Province at ng mga partners na higher education institutions o HEIs at ang bagong radio station na 88.2 Paglaom Community Radio. Ang Brigada Pagbasa ay programa ng rehiyon ng Bicol bilang tugon sa National 3Bs Initiative o Hamon, Bawat Bata Bumabasa. Layunin ng Brigada Pagbasa na paunlarin ang kakayahang pangliteracy ng mga bata, lalong-lalo na ang nasa kindergarten hanggang grade 6. Pwedeng maging Brigada Pagbasa volunteer ang mga parent officials, community professionals, local officials, education graduates, education students, teacher applicants, private partners, at business owners. Maaari na ring mapakinggan sa radyo at mapanood sa Facebook page ng Paglaom Community Radio ang pagtuturo ng mga volunteer tours at readers. Dinaluhan ng signing ceremony ni Schools Division Superintendent Madam Nene Rosal Merioles, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendents Mr. Fernando C. Macaraig at Mr. Joel E. Kaulboy, CID Chief Madam Maria Dorothy L. Daniel at SGOD Chief Mr. Mark Anthony H. Rupa. Kasama rin ang Dean ng Aroroy Municipal College na si Dr. Elizabeth G. Baruelo, Dean ng Katayngan Municipal College na si Mr. Richard C. Ching, Student Affairs and Extension Service Coordinator ng Balod Municipal College na si Mr. Neil V. Dalanon at ang Station Manager ng 88.2 Paglaom Community Radio na si Mr. Samuel A. Remolin. Isang malaking tulong ang partnership sa pagitan ng SDO Masbate Province at mga HEIs at ang bagong radio station na Paglaom Community Radio sa pagpapatupad ng Brigada Pagbasa. Layunin ng signing ceremony ng Memorandum of Agreement sa Brigada Pagbasa ang mapagtibay ang partnership sa pagitan ng SDO Masbate Province at ang partner HEIs at ang 88.2 Paglaom Community Radio. Kaugnay nito ay ang maghatid ng technical assistance at coaching sa mga student volunteers, gawaran ang mga student volunteers ng Certificate of Teaching Experience, magbigay ng plus points sa mga volunteers sa ilang subjects, at makatulong sa monitoring ng mga tutorial.
Hindi man madali ang ating pinagdadaanan, subalit dahil sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, makakamit natin ang ating mithiin. Para sa bata, para sa bayan. Ang mga programa at advokasya ng kagawaran ng edukasyon ay nagiging mas matagumpay dahil sa tulong at suporta ng komunidad. Panoorin po natin ang mensahe ng pagsuporta ng mga leader ng lokal na pamahalaan sa ating probinsya. I have a 5-point agenda in my municipality which is included there is education. Iyan kasi the best investment ng municipality ko. Naniniwala ko na ganyan yung pinaka-the best investment sa munisipyo na mabago yung buhay ng aking mga mamamayan. Doon sa investment ko sa programs namin sa education, nandoon na yung sa pandemic natin ngayon, na nandoon na yung pagbigay ng mga bond papers, copying machine, Xerox machine, or yung mga laptops. Pinogramahan namin yan na mabigyan suporta dahil doon napakalaki kasi ng SEP fund namin. Kaya nakaka-program kami ng marami para sa DepEd. So yun ang support namin sa DepEd sa ngayong pandemic na ito. So ako po si Mayor Arturo Bertucio ng Aroroy Masbate ay handang magsuporta sa programa ng edukasyon at Brigada Eskwela 2021. To our Schools Division Superintendent, Ma'am Neni R. Marioles, our Public Schools District Supervisor, Ma'am Nelia G. Nicolas, Public Elementary and Secondary School Heads, Teaching and Non-Teaching Staff, Parents and Teachers Associations, Barangay Officials, and to all the stakeholders, our greetings of mutual partnership to all of you. As Chair of the Committee on Education of the Sangguniang Bayan of Baleno, together with our local Chief Executive, the Honorable Mayor Romeo C. De La Rosa, we are reiterating our full support for this year's Brigada Eskwela with the theme, Bayanihan sa Paaralan. Napapanahon po ang temang ito dahil sa dulot ng pandemya, kailangan natin magpakatatag, manindigan at magtulungan para sa kinabukasan ng ating bayan at ng ating mga kabataan. In your response to the COVID-19 pandemic, Brigada Eskwela has been reshaped to fit the demands of the new normal setup in education. Some activities might have been replaced or restructured, but the goal is just the same, and that is to prepare schools for the opening of classes. Ganon din sa level ng LGU, kailangan natin patatagin ang ating ekonomiya sa kabila ng pinapatupad na health and safety protocol. Napanindigan ang ating alintuntunin mula sa pamahalang nasyonal na para rin sa kaligtasan nating lahat. Kailangan din nating magtulungan para sa patuloy na pag-unlad ng ating mahal na bayan sa kabila ng pandemyang ito. Sa temang ito, binibigyan din natin ang pagkakaisa, partnership at teamwork through volunteerism to ensure support for the provision of learning opportunities sa ating mga kabataan, particulars nasa kabukiran at liblib na lugar ng ating bayan. Sa muli, gusto naming ipaabot sa inyong lahat na suporta ng papalahang lokal ng Baleno sa ilalim ng serbisyong totoo ang paglulungsad ng Brigada Eskwela ngayong taon. Kung nakamit natin ang 2020 Brigada Eskwela Gold Award para sa ating bayan, walang dahilan para hindi natin makuha ang 2021 Brigada Eskwela Diamond Award kung tayong lahat magtulungan. Dahil sa ating pagtutulungan, paaralan ay makikinabang. Salamat at magandang araw po sa ating lahat.
I am Marita C. De La Rosa, Vice Mayor of Baleno Masbate, and I support the 2021 Brigada Eskwela. Once again, as constant partner and friends of education in the School Division of Masbate Province, I would like to give my salute to Schools Division Superintendent of Masbate Province, Ma'am Nene R. Marioles, and other DepEd officials for reminding us again of our constant obligation and support for the continuity of educational system amidst COVID-19 pandemic. As the mayor and father of the municipality of Balod, we assure you that the local government unit of Balod, together with my family, will support this year's Brigada Eskwela 2021 in whatever is needed for the continuity of educational system that will fit to the learners of Balod. And that is not all. I am also calling the attention of Balod Municipal College employees and graduates to volunteer as Brigada Pagbasa teacher in order to ensure that no learner should be left behind. In closing, I would like to give these Bible verses as a constant reminder to our constituents in the municipality of Balod. Whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is lovely, whatever is good repute, if there is any excellence, and if anything worthy of praise, let your mind dwell on these things. Balod, banwa ko, palangga ko. Greetings of peace and prosperity. The LG Batuan had been in high hopes that the future of our children be uplifted, specifically in matters regarding education. School year 2020-2021 had been a hard challenge given to education sector due to the COVID-19 national health crisis emergency. Yet, DepEd had faced thereof with high hopes and high great effort through modular way of learning to our students and our pupils. This year's Brigada Eskwela program with them Bayanihan sa Paaralan had ended, evolved into more all-inclusive approach with COVID-19 national health emergency in mind. The teamwork between volunteers, learners, teachers, and personnel had been outstanding. I know health, safety, and protection of well-being of everyone had been the priority of the department. Today, volunteerism is still a great way to ensure preparedness of our schools for the coming school year 2021-2022. Again, with the entrance of COVID-19 Delta variant, I was hesitant to approve the Brigada Pagbasa. As such, with the omnibus guidelines of the implementation of the community quarantine in the Philippines, it is a great challenge for DepEd to implement the Brigada Pagbasa with heavy heart. I reserve my approval and seek more of your legal guidance, especially with the current health crisis emergency. If ended, such activity is with approval of National IETF and the DepEd itself. I cannot give my disapproval thereof. If the Batuan district really needs to implement such, I entrust the implementation thereof to our district supervisor, Madam Estelita M. Agubida, and most especially to our schools division superintendent, Madam Nene R. Merioles. Rest assured that the LGU Batuan and my administration gives my full support in the implementation of Brigada Eskwela program, dubbed as Bayanihan sa Paaralan. Thank you so much, and more power, we heal as one.
Charmax Jan A. Yuson, Municipal Mayor. We have here the request of the local Department of Education to cooperate with their implementation of the program of Brigada Eskwela. To our mind, the DepEd has been our indispensable partner in the promotion of quality education and to give our people sufficient education. This is an indispensable program of the government. In order to achieve this goal, it is our thinking that the full cooperation of the LGU should be made in coordination with the DepEd. Rest assured that our full support of this program will be on standby should the need of the DepEd warrants. Rest assured also that our local dispensation will give its due consideration to the program of Brigada Eskwela. Thank you, and hopefully we will achieve our goal with our good and continuing partnership. First, I would like to express my profound thanks to the Department of Education, Masbate Province, headed by Ma'am Nini R. Merioles, Schools Division Superintendent, and support staff for your trust you have given me for this remarkable activity, the Brigada Eskwela 2021. The Brigada Eskwela is very beneficial to school community, most especially to the teachers and learners dahil sa makakatipid sa resources and it build oneness and cooperation to all stakeholders. Ang Brigada Eskwela dili lang para sa mga magtutudlo. Gikinahanglan ang kooperasyon sa mga barangay officials, ginikanan, di non-governmental organization ug uban pang sektor nga adunay kasing-kasing nga mutabang aron mamahimong child-friendly ang usa ka tunghaan. Isa sa naging batayan o konsepto ng Brigada Eskwela ay ang kulturang Pilipino na bayanihan na nagpapamalas ng pagkakaisa ng isang pamayanan ng walang inaasahang kapalit. Dahil po sa magagandang programa, layunin at advokasya ng DepEd Masbate Province, as a local chief executive, I assure that you have my full support in achieving quality education in our municipality. I am Mayor Edgar Iskondor of the Municipality of Kawayan, and I support 2021 Brigada Eskwela. Isang mapapalang araw sa ating lahat. Una ang aking maalam, mainit na pagbati sa ating mga taga-DepEd, mga taga-Department of Education, Family, na kung saan sa ngayong ito ay maglulunsad na naman sila ng kanilang programa na tinatawag na Brigada Eskwela. With its theme, bayanihan sa paaralan. So ang akin pong pagpapasalamat at ang ating mga taga-Department of Education ay naglunsad na naman ng napakagandang programa ito ng ating national government, which is ang nangangasiwa ito ay ang ahensya ng Departamento ng Edukasyon. Kung saan napakalaking tulong sa ating mga kabataan, lalo-lalo na sa ating mga aral, na kahit na meron tayong tinatawag ngayong
health emergency crisis, itong ating pandemya, itong ating COVID-19, hindi sila sumusuko kung saan magpaabot ang kanilang tulong, suporta para mabigyan ng sapat na edukasyon ng ating mga mag-aaral. So ang aking pagpupugay, aking pagsaludo sa inyong mga taga-Department of Education. Ang sa lado naman po ng lokal na gobyerno ng aming LGU, Brigada Masbate, ay sumusuporta po. Andiyan po ang aming 100% na suporta sa mga programa ng ating Department of Education. So, sana po ipagpatuloy natin ito at despite of the so-called health emergency crisis, sana ang aking apila sa ating mga taga-Department of Education ay makagawa tayo o sumunod tayo na sa mga health protocol na binibigay ng ating Department of Health, kung saan dapat po ay maging safety po ang ating mag-aaral. At the same time, safety din po ang ating mga Department of Education, kung saan po ay dapat mag-ingat tayo dahil sa banta ng ating pandemya ito. So, kami naman po sa lokal na gobyerno ay andyan palagi aming suporta o ulit-ulitin ko basta po sa programa ng ating Departamento ng Edukasyon, andyan po ang aming 100% pagsuporta. So, galing po ito sa aming lokal na gobyerno ng LGU Brigada Eskwela. I am Mayor Froilan Vibar Anguesa, and I support the 2000 Brigada Eskwela. Diyos mabalos. Maayo po na daw sa ato na tanan. Gusto ko po i-congratulate ang aton Department of Education sa padayon po na pag-edukar sa aton mga kabataan. Gusto ko man po magpasalamat sa aton Department of Education, kaupod po ang aton mga teachers, sa wala po niyon sawa na pagtukdo sa aton mga kabataan despite na igwa na po kitang pandemya na ginaagihan. Sira po magpadayon ang iyo inspirasyon sa aton mga kabataan na magkaigo po sindasan maayon na kinabuason. Aram po naton tanan ng edukasyon, amo po ang usad na pamaagi para mag-improve or maging maayo ang buhay sang atong mga kabataan. Kaya naman po kami sa local government units ng Dimasalang 100% na nagasuporta sa bayanihan sa paaralan. Kita po tanan yan na panahon sa pandemya, usad po na bayani. Usad po na bayani na ginahimo ang tanan para maging maayo ang atong buhay, maging magbalik sa normal ang atong buhay, kag maging mas maayo po ang kinabuasan sa aton mga kabataan. Kaya naman po, ang aton po Special Education Fund, aton po ididedikar para po sa pagpondo sa mga kinahanglan sa aton po mga eskwelahan, lalo na po yan na sa panahon sa new normal. Ako po si Michael Demph Dunaga, ang Mayor sa munisipyo ng Dimasalang, 100% na nagasuporta sa Brigada Eskwela 2021. Salamat po. Greetings of peace. Once again, another year has passed. When we spearhead the Brigada Eskwela amidst COVID-19 pandemic. Despite the odds, education must not be hindered nor stopped. This is in line with the LG support to the education sector, especially to the education of our children. As your Chief Executive here in the Municipality of Esperanza, your humble servant here, it's very much obliged to go hand in hand with the DepEd program, Bayanihan sa Paralan. To the best of our capability and resources. As of today, we're still coping and trying to adapt to the new normal. Everybody does. As of now, we still don't know how long or until when this health crisis will end. Mga kababayan ko, kapit lang po tayo. Laban lang. I'm positive we can get through this despite the difficulties we have encountered and to those that are coming. I know this is very hard for us, yet we can do this
through our cooperation, commitment, and sense of responsibility to our people, especially to our children. Brigada Eskwela increases awareness to the community. Education is not just the concern of our teachers and students, but it's for everybody. Creating awareness is a way of sending message to everyone that we have this responsibility to ourselves and to our nation. It's a two-way process. We have to give back. It's our duty to God, to self, and to society. To the DepEd people, I salute you to your tireless efforts in providing quality education to our children, even in these challenging and trying times. To the parents, we really value and appreciate your support and cooperation. And as for LGU Esperanza, and in behalf of my people, we support Brigada Eskwela. Mabuhay po tayong lahat. Good morning, keep safe, God bless us all. Esperanza Rising. The COVID-19 pandemic has created a paradigm shift in the teaching and learning of our students. Gone are the days of the traditional face-to-face teaching. Last year was the litmus test that together we can survive and adapt the test of time. The local government unit of Mandaon will continue to assist the Department of Education as Brigada Eskwela take new forms to adapt to the new normal. We have to sustain our gain last year and move forward for better. As Madam Secretary of Education, Leonor Magtulis Briones said, learning must go on despite this pandemic. We cannot afford to be left behind in the world. I am Mayor Emily Estiponahao of the Municipality of Mandaon, and I support the 2021 Brigada Eskwela. Maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat. Kami po dito sa Milagros ay pinagpapatuloy namin ang suporta sa ating Brigada Eskwela 2021. Ito kasi ay isang magandang tradisyon na pinapatupad ng Department of Education kung saan ang physical preparation ng mga eskwelahan para maging kaaya-aya sa ating tinatawag na learners o mga estudyante ay magandang halimbawa na naaanyayahan or nai-entice nating pumasok ang ating mga estudyante. Kaso, sa new normal na tinatawag natin because of this pandemic, apisar o hindi man makakapasok yung mga bata para magkaroon ng tinatawag nating face-to-face interaction with their teachers, still maganda pa rin itong simulain na ipagpatuloy kung ano man ang nasimulan at dapat ipagpatuloy pa rin. So kami po sa munisipyo ng Milagros, as your municipal mayor, ako si Natividad Isabel Reville Magbalon, pinapagpatuloy ko pa rin ang our 100% support to this Brigada Eskwela. Congratulations and God bless. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa ngayon, na may kinakaharap tayong malaking krisis, itong pandemya na ito. Ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Mobo ay nakikisa sa paglunsad nitong Brigada Eskwela 2021. Tayo po ay patuloy na sumusuporta para may taguyod ng maayos ang ating mga kabataan, makamit ang edukasyon ng ating mga kabataan. Ako po si Mayor Salvacion ng munisipyo ng Mobo. Sinusuportahan ko po ang Brigada Eskwela 2021. Maraming salamat. A pleasant day to everyone and to the partner in education and
partnered to the nation building of our country, the Department of Education, Masbate Province. In behalf of the local government unit of Monreal, Masbate, this administration is always supportive to the programs and activities of the department. Especially, we support the upcoming Brigada Eskwela 2021. In whatever activities the department, province, in the district is requesting on us, the LGU will always continue to give assistance in any form to cater the needs of our schools all over the municipality. Thank you very much. Sa aton pinalanggan ng Schools Division Superintendent Madam Mini Marioles, kapo lang yung duwan Assistant Schools Division Superintendent, Chief Education Supervisor sa CID kag SGOD, to the men and women of SDO Masbate Province, lalo na mga maestro kag maestra sa munisipyo San Palanas, mga ginikanan, mga estudyante, maayo po na adlaw sa iyo tanan. Adi naman kita para sa usad na makabuluhan kag matahong na programa sa Departamento sa Edukasyon ang Brigada Eskwela 2021 na may tema Bayanihan para sa Paaralan, na kundiin ginakilala ang pagbuligan sa tanan ng membro sa komunidad para maabot sa kada usad na estudyante aninda pangandoy na magkaigwasan maayo na futuro. Maski na nga na virtual ang atong programa, nagatuod ako na dili ini makapaudong sa paghatag bulig kag suporta sa atong mga estudyante na makapadayon sa edukasyon sa tumaksanin ng pandemya. Sa sugad niya na nahandal kita anungod sa pagdamok sa kaso na tinamaan sa Delta variant na lalo na nagpalisod sa atong kamutangan. Kaya nga ni ginahangyo ko ang tanan na mag-observe sa minimum health protocol, parehas ang paggamit sa face shield, face mask, kag sanitizer, kag ang importante sa tanan, ang pabakuna para maprotektahan naton ang kada usad sa aton. Habang gina-implementar naton ang Brigada Pagbasa, which is an offshoot sa Brigada Eskwela 2021, na kundiin ang kada barangay igaman sa volunteer tutors kag ang volunteer readers para mabuligan ang aton mga struggling learners na matugunan ang mga kulangan sa kaaraman sa naton mga kabataan sa inda paggamit sa self-learning modules o learning activity sheets. Kaya nga ni bilang suporta sa LGU Palanas sa bulan sa Hunyo, nakahatag kami sa 36 units of printer kag bond paper sa kada eskwelahan sa munisipyo San Palanas. Aside from the two risograph na nahatag na namon sa school year 2020 to 2021, dako ang bulig pagprint sa mga learning materials para sa mga struggling learners. In behalf of LGU Palanas, ako po si Mayor Rosel Alvarez Iramis, kaupo ng atong Vice Mayor Jonathan Abiner, mga ST members, mga barangay officials from 24 barangays, in full support sa implementasyon sa Brigada Eskwela sa DepEd Masbate Province. Wish you good luck, kasulong edukalidad, mayo po na adlaw sa iyo tanan. I would like to express my appreciation to all of you who has been part of this program, Brigada Eskwela. I salute and acknowledge all of you for the team effort and great generosity you guys extended to our children in the midst of the health crisis we are facing. The theme Brigada Eskwela, which is Bawat Batang Bicolano Bihasang Bumasa, is very challenging and inspiring for teachers and volunteers because I believe all of you can touch and transform the lives of the children. With this very good experience, children may have developed interest in going back to school without hesitation. The local government unit of PUB Corpus will continue to support to the program despite of the challenges we are facing brought by COVID-19 pandemic. In behalf of our very proactive and committed local chief executive, Mayor Alan Tili Pasana, of the municipality of PUB Corpus, I am Eileen B. Alegre,
the Municipal Social Welfare and Development Officer, and I support 2021 Brigada Eskwela. Thank you and keep up the good work. First and foremost, my thanks and appreciation to our Heavenly Creator for using us an instrument to reach up the ladder of education. My salute to all mentors, molders, and educators of our young people here in Placer. This Brigada Eskwela has been reshaped to fit the demands of the new set in education, but it is built around the same spirit of cooperation, all in the name of quality education. This year's theme, elaborated by a simple manner of words, Bayanihan sa Paaralan, focus on the partnership activity, engagement, and keeping alive the Bayanihan spirit. Our administration find sincerely ways to budget through the Special Education Fund, or particularly known as SAF funds, to both lithograph machine which produce 6,000 copies in 1 hour, which I think this machine is very needed for the modules of our students and pupils. Cognizant to this concern, our administration is very much willing to assist because education is a never-ending process. And in addressing the current education crisis is very crucial because of this new setup. New normal way of approach needs patience and adjustment. Thank you and keep safe, everyone. Sa nipo na panahon kung hain po nagalisod ang buong mundo dahil po sa pandemya, damo-damo man po gyapon sang tawo na gusto makabulig sa aton po mga pumuluyo para po makaeskwela na aton mga kabataan. Usad na din po didi ang munisipyo San Fernando. Ako po si Mayor Byron Angelo E. Bravo sa Municipality of San Fernando, nagasuporta sa Brigada Eskwela 2021. This communication coming from School Division Superintendent Nene Merioles requesting our opinion and support about bayanihan sa paaralan. I, as a local executive of San Jacinto Masbate, I have the full support of this bayanihan sa paaralan because I believe education is the foundation of everything. It is a journey to prestige, respect, and success. So with this, I would like also to give you an idea that we are a family of educators. My father is the founder of Liceo de San Jacinto. My brother, Dr. Altario, has 22 scholars. I have 5, and another brother have 5. This indication that we believe education is a must for a nation. Thank you. Good morning. My respect to the Dynamic Schools Division Superintendent of Masbate Province Division, Madam Nene R. Merioles, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendents, Sir Fernando C. Macaraig and Sir Joel Caolboy, Madam Dorothy L. Daniel, the CID Chief, Sir Mark Anthony Rupa, Chief of SGOD, Mr. Fillmore Vargas, North District Supervisor, Mr. Silvino Doctolero, South District Supervisor, and at the same time, the Division Brigada Coordinator, to all the PSDSS, school heads, teachers, and my co-public servants who are with us today, sa ating mga bisita at mga magulang na nanonood at nakikinig via Facebook live streaming, isang makabago at mapagpalang araw po sa ating lahat.
The school year 2021-2022 opening of classes has been set on September or October this year. It is part of the mandate of the Department of Education to conduct Brigada Eskwela before opening of classes. We find it very significant to prepare facilities and to plan ahead programs that will help ensure that our students learn effectively. Indeed, we are now dealing and coping with the new normal landscape of education because of the COVID-19 pandemic. We still need to strengthen our Brigada Eskwela program to raise support for the maintenance of classrooms and other school facilities. The Brigada Eskwela is a nationwide DepEd approach where bayanihan are formed between the school and its stakeholders and other volunteers to prepare the school for its opening. The local government unit, as a stakeholder, allocates budget for the assistance to public schools, both North and South districts, and implement projects to address the needs of your schools to make it conducive for learning. This is a way of Mayor Maxim to express his full support and dedication to serve our schools and the DepEd. We will be very glad to work with you and be part of creating a school environment that will help students to learn better. As Mayor Maxim says, walang unos ang di kayang malagpasan ng bayang nagkakaisa. On behalf of our Honorable Mayor, Nino Maximino A. Lazaro, I am Erica Lazaro Mendoza, Municipal Administrator of Municipality of San Pascual, and we support 2021 Brigada Eskwela. Thank you, and once again, good morning. Kugi DepEd, Kugi San Pascual. Good morning, everyone. On behalf of our Municipal Mayor, Honorable Salvadora O. Sanchez of the Municipality of Busan, representative of our Municipal Mayor, and it is also her dreams that this problem will be brought to the higher school authorities. In the end, we have high hopes that everything will be okay and everybody will get improved. I thank you. Napakapalad po ng ating dibisyon na mapili bilang recipient ng School Electrification Project ng isa sa pinakakilala at subok na foundation, ang Juan Meralco Foundation Incorporated. Sa puntong ito, tunghayan po natin ang ceremonial turnover ng Juan Meralco Foundation sa 8 recipient schools sa ating dibisyon. Despite advancements in technology in most parts of the world, thousands of students in far-flung communities remain in the dark. Without electricity, they are on the losing end, unable to access modern technology and acquire the necessary skills to rise above poverty. To help address this social challenge, Juan Meralco Foundation, the corporate social responsibility arm of the Manila Electric Company, launched its school electrification program in 2012. Its goal is to energize remote, off-grid schools in mountain and island communities in the Philippines through solar photovoltaic technology. Ano-ano nga ba ang pinagdaanan bago pa man magamit ang proyektong ibinahagi ng Juan Meralco Foundation Incorporated? Narito po ang video.
Ibiniyahe mula sa Maynila ang mga solar panel at multimedia package patungong Bicol. Mula mainland Bicol, ibiniyahe naman ito papuntang Masbate at sa mga recipient school. Pagdating ng mga kagamitan, agad na isinagawa ang installation ng mga solar panel at iba pang mga gamit. Sinigurado na maayos ang instalasyon ng mga ito. Pagkatapos, ay sinuri ng mga recipient school kung gumagana ang kanilang natanggap na package. Lubos ang pasasalamat ng bawat paaralan dahil hindi lang nailawan ang kanilang mga silid-aralan, kundi nabigyang liwanag din ang kanilang kinabukasan. To our Schools Division Superintendent, Ma'am Nene Armerioles, our Assistant Schools Division Superintendents, the Division Chiefs, Supervisors, School Heads, Teachers, Parents, our fellow partners in DepEd, and to all our Masbateño learners, maayo na adlaw sa inyong tanan. I would like to congratulate our friends from the DepEd Division of Masbate for celebrating the successful partnerships in the yearly Brigada Eskwela program. One Meralco Foundation is no stranger to Masbate, as we have been energizing schools in the province since 2016. That year, we started with 5 schools, and we saw how deeply committed you are in providing the best learning experience for our young learners, no matter how far they are or how difficult the journey may be. Inspired by your commitment, One Meralco Foundation, over the years, has energized a total of 17 schools to date. Thank you very much for giving us the opportunity to help and to become part of your happy and wonderful DepEd Masbate family. On behalf of One Meralco Foundation, we are formally turning over the solar photovoltaic system and multimedia package to the 8 recipient schools that we recently energized from the Schools Division of Masbate. These are Kabangkalan High School, Teresita Siang Memorial High School, Tinikban National High School, San Isidro National High School, Osmeña National High School, Peña Francia Elementary School, Talisay Elementary School, and Ilihan Elementary School. We hope that through our school electrification program, we have meaningfully contributed to the improvement in the teaching delivery of our teachers and provided more learning opportunities to our learners. Please take good care of these systems and let them continue to be beacons of hope for all your schools and communities. Thank you for spreading the light with us. From Kabangkalan High School, Anoroy East District. From Ilihan Elementary School, Musumar District. From Osmeña National High School, Claveria South District. From Peña Francia Elementary School, Claveria South District. From San Isidro National High School, Claveria South District. From Talisay Elementary School, Cagayan West District. From Teresita Siang Memorial High School, Aroroy West District. National High School, Aroroy West District. Maraming salamat po. Congratulations.
Nasubok ng husto ang pagkakaisa ng bawat isa ngayong pandemya. Kaya naman, naggagalak po kami sa mga taong walang sawang sumusuporta sa mga programa ng ating dibisyon. Panoorin po natin ang mensahe ng pagsuporta mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. I am Jeffrey Taraya of Juan Meralco Foundation and we support the 2021 Brigada Eskwela. Maraming salamat po. Ako, si Fire Senior Inspector Serena Socorro S. Tularba, Acting Provincial Fire Director ng BFP Masbate. Mula sa Office of the Provincial Fire Director Masbate, kami ang magigiting ng mga bumbero na handang tumulong at sumuporta sa ating mga paaralan. Lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Tara na't magbayanihan, tara na't magbrigada eskwela. Magandang araw sa ating lahat. In behalf of the Philippine Army, kami po sa 2nd Infantry Battalion ay sumusuporta sa Brigada Eskwela ng DepEd Masbate Province. Ang inyong Philippine Army dito sa Masbate ay laging nakahandang magbigay ng serbisyo sa ating mga paaralan o sa anumang paraan na kami ay makakatulong sa pagbibigay ng magandang edukasyon sa mga mag-aaral. Sa darating na pasukan, kami ay kaisa ninyo sa hangaring makapaghatid ng dekalidad na edukasyon sa gitna ng pandemya. Tayo ay magsama-sama, magkaisa at magbayanihan para sa paaralan. Tara na, magbrigada eskwela. Kami ang 2nd Land Battalion. Greetings to the Schools Division of Masbate Province. Indeed, COVID-19 pandemic brought challenges in the many sectors of our community. It also made its impact on all facets of our life. Our economy, peace, order and security, environment and education were all affected. As we move forward to recovery, we recognize the need to put emphasis on championing our effort in the education of our children. We believe that in our initiative in prioritizing the need in education, we can create a new breed of learned and proficient people who will take the reins in leading us to the new normal. With that, DMPC recognizes the initiative of the DepEd Masbate, upholding inclusive education. Amidst the limitation posed by the pandemic, we at DMPC share the same advocacy with the DepEd in supporting quality and inclusive education to create a brighter future for our children. DMPC expresses full support to the DepEd's initiatives in reshaping our schools as safe environments for our learners. Through the Brigada Eskwela, with the theme Bayanihan para sa Paaralan, we believe that the best time to carry out the Filipino Bayanihan spirit is now. A lot of us know that great things happen, great ideas come in the time of crisis. And so, DMPC supports all the initiatives of DepEd to look into opportunities during these challenging times and really revolutionize education for our young people today. I am Engineer Rudy Banjes of DMCI Masbate Power Corporation, and we support 2021 Brigada Eskwela. First, let me express my deep respect to our hardworking teachers and DepEd officials. Thank you for giving me the opportunity to join your virtual ceremony today. The theme for today's event, Bayanihan sa Paaralan, is so up for the times, and in the spirit of Bayanihan, we would like to reiterate the commitment of
support by Mineral Resources Corporation to the education sector of Aroroy, Masbate through each company's social development management program and corporate social responsibility efforts. Since the start of operation in 2009, we are able to support thousands of scholars of the high school and college levels. We were able to build classrooms and provide educational support facilities, as well as augmenting the supply of educational equipment and supplies. Some of these educational projects were also extended to the nearby municipalities and provinces. At the onset of the pandemic, face-to-face classes were suspended. For a while, the education of our children was put on hold as we searched for answers on how best to continue their formal learnings while keeping them and our teachers safe in view of the situation. With this new setup, we as your neighbors can see some of your challenges, and although we cannot help you with everything you need, we still are here to help in any way we can. We all need to adapt to the situation brought about by the pandemic, and so we also shifted to our support to the annual Brigada Eskwela. Instead of the usual renovation materials, we donated disinfection supplies and other materials for the schools and the teachers so they may continue to work in a safe environment. For this year's Brigada Eskwela, aside from our existing projects for the educational sector, we will continue to give disinfection and hygiene supplies and augment the supply of bond paper for the children's modules. I would also like to remind everyone that mining is not forever. After completing our pledge to rehabilitate man-out areas and meet our requirements to end operation, we will leave the community. Let us make the most of our time together to provide quality education, not only for the minds of our school children, but also for their hearts and their values. Bayanihan is not a subject in school, but we all learn in our daily lives. We were taught by applying it in a lot of aspects of our lives. When the time comes for us to leave, we would like to see the fruits of our partnership to improve our communities and our schools. I am Boying Badulis Jr., the resident manager of the Mineral Resources Corporation, and I support the 2021 Brigada Eskwela. Maraming salamat po and God bless us. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Naranasan ng bawat Pilipino ang lupit ng COVID-19 sa ating bansa. At dahil dito, apektado ang komunikasyon, transportasyon at halos lahat ng sektor sa ating lipunan, lalong-lalo na ang edukasyon. Bilang tugon, kami sa Paglaom Community Radio ay nakikibahagi sa Department of Education upang matugunan ang mga hamong kinakaharap ng mga guro at mga mag-aaral sa panahon ngayon. Ako si Samuel Rimulin, Station Manager ng Paglaom Community Radio 88.2 FM ng Kabitan, Mandaon, Masbate, ay kabahagi sa Department of Education, Brigada Eskwela 2021 at hindi lamang dito, kundi sa susunod pang panahon, hanggang sa kahuli-hulihang mag-aaral at guro ay hindi na kailangang magsuot ng face mask. Pagkat naniniwala kami na ang mga kabataan pa rin ang pag-asa ng ating bayan. Maraming salamat para sa Diyos at para sa ating bayan. East West Rural Bank Masbate supports the 2021 Brigada Eskwela implementation of SDO Masbate. Tara! Halina't ang Brigada! Ako po si Initiator Jonathan Morano, Santabang Cariton. Padayon po ng magasuporta sa Brigada Eskwela kag Brigada Pagbasa sa Schools Division of Masbate Province. Hamos, magbrigada kita. Blessed day to the David family under the stewardship of Ma'am Nene Merioles. Likewise to the parents and all other stakeholders. Good morning to all. The current state of our education is a challenge to all of us.
much more to the teachers as well as to the administrators. The health crisis became the vehicle in bringing the best of us, the creativity, dedication, and the true commitment of the DepEd in general, and the individual teachers in particular, in facilitating and giving our children the best education, the best tools and moods amidst the threat and or danger of our current crisis. The parents for which this representation represents understands the great and greatly appreciate the sacrifices and the rest you take and your respective family as well in order to give meaning to your vocation and thereby giving our children the best. We will be forever grateful of your service and the commitment for our children. Nonetheless, the challenge for all of us continues, much more with the new variant of COVID-19. Rest assured that the parents will always support the initiatives of the DepEd. We are all aware that the DepEd is constantly seeking the best ways to provide our children the needed education, despite the current tremendous challenge and trials. Again, rest assured that we will support whatever modality the DepEd will undertake. As the DepEd is preparing for yet another journey, we the parents is one with you. As we together take another challenge, the 2021 Brigada Eskwela is an opportunity for us to contribute whatever resources we have in support to the programs of the DepEd. Again, on behalf of the parents, let me reiterate our support to the SEED initiative. God bless and thank you very much. Isa sa mga epektibong pagpapatupad ng Brigada Eskwela ay sa pamamagitan ng Jingle Contest. Ngayong araw, iaanunsyo natin ang mga nagwagi sa patimpalak na ito. Anong mga paaralan kaya ang mga nagwagi batay sa kriteria at sa temang magbayanihan sa paaralan? Handa na po ba kayong malaman? Narito ang mga nagwagi. 5th place, Burgos National High School. 4th place, Benavista Integrated School. 3rd place, Reveal Bahar National High School. 2nd place, Tomas V. Rivera National High School. Ang aming pagbati sa lahat ng mga nagwagi sa patimpalak na ito. Sa kabila ng mga suliranin na ating nararanasan sa bagong normal na sistema ng edukasyon, tayo ay patuloy na nagkakaisa para sa ating mga paaralan.
Panoorin po natin ang Brigada Eskwela Advocacy Video patungkol sa ating pagbabayanihan. At ito ay nagpapakilala rin sa opisyal na Brigada Eskwela jingle ng Dibisyon ng Masbate na likha ng mataas na paaralan ng Katayngan. Bayanihan para sa paaralan, simbolo ng pagmamahalan at samahan. Pandemya may ating naranasan, tuloy pa rin ang laban. Brigada ay ating simulan sa makabagong pamamaraan. Paaralan ating pagandahin, makabagong sistema'y ating yakapin. Sa Brigada Pagbasa'y ating palawakin para sa hinaharap natin. Bayanihan para sa paaralan, simbolo ng pagmamahalan at samahan. Estudyante, manggulang, guro't mamamayan, iisa ang puso at isipan. Halika na, tayo'y magkaisa, tayo'y magbrigada na. Tara na, bayanihan para sa paaralan, simbolo ng pagmamahalan at samahan. Estudyante, mangkulang, guro't mamamayan, iisa ang puso at isipan. Tayo na, tayo na, tayo na, puso at isipan. Ang dugong Masbateño ay hindi lamang nagbibigay ng karangalan sa atin sa panlalawigang lebel, kundi maging sa nasyonal at internasyonal na mga patimpalak. Isang kahanga-hangang Masbateña na lubos na sumusuporta sa mga programa ng kagawaran ng edukasyon. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga aklat at mga kagamitan sa paaralan. Ikinagagalak po naming ibahagi sa inyo ang mensahe ng Binibining Pilipinas International 2021, Hannah C. Arnold. Hi to all of my fellow Masbateños. This is Hannah Rivera Constantino Arnold, previously your Binibining Masbate, and I'm now your Binibining Pilipinas International for 2021. Besides that, I am also a strong and passionate advocate for education, because I truly believe that with a book, a child can learn to read today, and with a pencil, they will write their own future tomorrow. With that, I would love to send my warmest regards to you all as you participate in Brigada Eskwela 2021. I heard that it just started this August 2 and will be running to September 12 with the theme Bayanihan sa Paaralan. I love this theme because this pandemic taught us the importance of collaboration and teamwork, especially to inspire our younger generations that together we will heal and together we can achieve our dreams. I just want to remind you all to keep on reading, especially in those reading hubs that I am planning to build there in Masbate, because reading gives us some places to go when we have to stay where we are. It's really our passport to this and many other worlds.
So again, this is Hannah Rivera Constantino Arnold, your Binibining Pilipinas International for 2021, and I support Brigada Eskwela 2021. God bless and good luck with your studies. Sa puntong ito, ulinigan po natin ang pampinid na mensahe ng ating SGOD Chief, Ginoong Mark Anthony H. Rupa. Sa ating Undersecretary Tunisito MC Omali, Esquire, mga Chief Executives ng lokal na mga pamahalaan ng Masbate, sa ating Schools Division Superintendent, Madam Nene Rosal Marioles, Assistant Schools Division Superintendents, Sir Joel E. Kaolboy and Sir Fernando C. Macaraig, sa Chief Education Supervisor ng Curriculum Implementation Division, Madam Dorothy L. Daniel, sa mga kasama ko sa Schools Governance and Operations Division, Public Schools District Supervisors, mga punong guro, sa mga bagong bayani ang ating mga guro, sa ating mga education partners, lalong-lalo na kay Ginoong Jeffrey O. Tarayaw ng Juan Meralco Foundation Incorporated, Engineer Roger P. Banyes, Plant Manager ng DMCI Masbate, Jeronimo C. Badulis, Resident Manager ng Filminera Resources Corporation, sa Team Energy Foundation Incorporated, kay Mr. Felix Magallanes Jr., Branch Manager ng West Bank, Mr. Jonathan A. Morano, Initiator ng Tabang Kariton, Lieutenant Colonel Shigfed Felipe Awichen, Commanding Officer ng Philippine Army 2nd Infantry Battalion, Senior Inspector Sarina Socorro Tolarba, Provincial Director ng Bureau of Fire Protection, Samuel A. Rimolin, Station Manager ng Paglaom Community Radio, Kirsten Daniel Quises de Lavin, Official Candidate ng Miss Universe Philippines, and of course kay Miss Hannah C. Arnold, ang ating Binibining Pilipinas International, sa ating mga mahal na magulang, mga mag-aaral, sa lahat ng nanonood sa kanilang mga lugar, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Saksi ang araw na ito sa pagpinig ng unang pahinang pambungad ng kwento ng Brigada Eskwela sa taong 2021 dito sa Schools Division of Masbate bilang paghahanda sa taong panuruan 2021 hanggang 2022. Iba't ibang karakter ang ating nakilala, mga karakter na may iba't ibang bahaging ginagampanan, subalit iisa ang hangaring makapag-ambag at maipakita sa lahat ang temang bayanihan sa paaralan. Ngayon pa lamang ay lubos na ang ating pasasalamat sa pagbibigay ng magandang simula sa kwentong ito. Ang mga pangyayaring naganap ngayon ay siyang huhubog sa susunod na kapanapanabik ng mga eksenang tatalakay sa kahandaan ng ating paaralan na pagsilbihan ang ating mga mag-aaral. Abangan natin ang mga aral na ating matututunan mula sa mga tauhan. Alam naman natin na ang pagsubok na hatid ng pandemya ay patuloy na kinakaharap ng sektor ng edukasyon. Sa paanong paraan kaya nila ito haharapin? Marami pa tayong dapat abangan. At sa ating mga tagapagsubaybay, paano natin isasabuhay ang mensaheng dala ng bahaging ito ng kwentong Brigada Eskwela? Ano ang maaari natin gawin para sa mga paaralan na malapit sa ating komunidad? At sa pagbubukas ng panibagong yugto, alam namin kayo ay may sarili-sariling bersyon ng gusto niyong mga pangyayari na pwede ding magawa natin sa tagpuang pinamumuhayan ng ating pangunahing tauhan. Ito ay malaking hamon para sa lahat. Kaya naman, samahan niyo po kaming buuhin
ang isang istorya ng bayanihan sa paaralan ng hatid ay pag-asa at galak. Dahil sa kwentong ito, bida ang mga batang Masbateño. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po, Ginoong Rupa. Tunay ngang hindi hadlang ang pandemya upang tayo ay magkaisa upang mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang bawat Masbateñong mag-aaral. Sa muli, maraming salamat po sa ating mga panauhin at sa lahat ng mga nakibahagi sa atin ngayong araw. At sa ating pagtatapos, narito ang mensahe ng pagsuporta para sa Brigada Eskwela at Brigada Pagbasa ng ating kababayan na si Kirsten Daniel T. Delavine o mas kilala bilang Kisses Delavine. Hello po sa tanan, maayo na aga, hapon o gabi, si Kisses Delavine po ini, or Kirsten Daniel Delavine. Taga Masbate po ako, gusto ko po magpasalamat sa akong puso, sa tanan po ng mga maestra, sa mga nag-aadal, lalo na po guys sa mga maestra at sa mga government officials na involved sa DepEd. Salamat po sa tanan na efforts niyo kasi aram ko na hindi ini madali lalo na yan sa panahon ta sa pandemic. Salamat sa tanan na sacrifices niyo para sa aton mga estudyante. And sa aton mga estudyante, salamat kasi nagalaban gihapon ko para makaadal. Kaya yan na, ginaimbitahan ko po kamo kasi ma-open na po ang classes. Sana po magsama-sama kita para mabuligan ang aton DepEd, para po maging maganda ang aton openings and classes. Sa pamamagitan ay nasa pag-intra sa Brigada Eskwela po. Sana po, kung nanon igwa kita, notebooks, o kung nanon mahahatag niyo, ihatag niyo po ina sa aton mga schools para po mabuligan po natin ang mga estudyante naton. Kung nano kahit effort po, mabulig kita sa, kahit malinis lang kita, kung ano po ang mahahatag niyo, okay na po ina. Basta hali sa puso. Ginaimbitaran ko po kamo na magsuporta sa Brigada Pagbasa. Sa pamamagitan po sa pag-donate sa supplies or sa pag-donate po sa EU effort, personal effort. So pwede ka po mag-volunteer sa pag-tutor or pwede ka po mag-volunteer as a reader. Tanan po ini pwede na effort na ihatag niyo. Kaya let's give our best para sa aton mga estudyante. Sa Brigada Pagbasa, magsuporta kita. So, abangan niyo po ang Brigada Eskwela, kag ihatag po natin ang tanan natin na effort. Palangga ko po kamo mga taga Masbate, and ingat po kita palagi, and tara na, sama-sama po kita sa Brigada Eskwela. Si Kisses Delavine po ini, kilala niyo po ako bilang Miss Teen Masbate, kag Miss Masbate Province, and super proud po ako sana. Yan na po, supportaran po niyo ako. Kasi yan na, ma-intra na po ako sa Miss Universe Philippines. Samahan niyo po ako sa akong journey para sa corona. Sa aton po ini. Love you! Ako, si Teacher Maria Carla G. Aganan ng Pambansang Mataas na Paaralan ng Hamurawon, Distrito ng Silangang Milagros. Magbayanihan tayo para sa paaralan. Tayo na't magbrigada eskwela.
Shout out. Hello, everyone.